Patay matapos barilin ng kandidato sa pagka-barangay chairman na dumalo sa meeting de Avances sa Aguilar, Pangasinan. Tinutukan niya ni Jasmine Gabriel Galban ng GMA Regional TV, One North Central Luzon. Patay ang 41 anyos na kandidato sa pagka-barangay chairman matapos barilin ng hindi pa nakikilalang suspect sa Aguilar, Pangasinan. Katatapos lang magsalita sa meeting de Avance ng biktimang si Ernel Flormata na ginanap sa isang pribadong lugar sa sitio Kasagatan ng Barangay Bayawas. Papunta na siya sa kanyang sasakyan para sana magpalit ng damit nang may lumapit daw sa kanyang isang lalaki at humihingi ng alak. Sinundan pa ng suspect ang biktima hanggang sa makarating ito sa kanyang sasakyan. Pagtalikod ng biktima, dito na siya binaril ng suspect. Doon nagkaroon ng pagkakataon yung suspect na kunti yung tao. Siguro best time na doon na niya isagawa yung kanyang kailangang gawin. So intentionally? Agad daw umalis ang suspect sakay ng tricycle. Patuloy ang investigasyon ng pulisya sa insidente. Inaalam kung may kaugnayan sa eleksyon. Pero hanggat walang matibay na ebidensya, hindi pa raw masasabing election-related ang insidente ayon sa PNP at COMELEC. It's too early na sabihin ko na election-related incident. Considering the fact na yun nga is we have still conducting further investigation. Hindi rin daw ito sapat na dahilan para isailalim sa areas of concern ng bayan. Ay, sa palagay ko hindi pa naman tapos yung assessment ng PNP. Ayon sa otoridad, hindi rin daw ipinaalam ang meeting de Avance sa lugar. Kung nasabi raw sana ay magtatalaga ang pulisya ng seguridad at posibleng naiwasan ang naturang insidente. Tumanggi muna magbigay ng pahayag ang pamilya ng biktima. Samantala, sa panuntunan ng COMELEC, matapos mamatay si Flormata, tanging ang kanyang may bahay ang pwedeng humaliling tumakbo bilang chairman sa kanilang partido. Mula sa GMA Regional TV 1 North Central Luzon, Jasmine Gabriel Galban, nagbabalita para sa GMA Integrated News.